Hi guys! Second day of adventure dito sa Barangay Butawanan. So, ngayon may pupunta na naman tayong another spot. Yan, sabi ni Tito Teddy guys, ayan. Meron daw dito mala swimming pool na paliguan sa Barangay Butawanan. Kaya lang yan, medyo malayo-layo ating lalakbayin para makarating doon. Yun naman yung guys. Yung mga kasama natin. So magpapa-press ko tayo ngayon for today's video guys. Hi guys. Hi guys. Naon naman sa mountain province. Kaganda naman yung mga view kahit medyo matataas, matitirik, kahit nakakapagod guys. Worth ulitin ating akitin kasi nga patok-tok ng bundok sa taas nito. Napakaganda ng mga view. Dagat. Grabe. Tapos kita mo pa yung sunrise. Yun yung sunrise sa likod. Ang napakalawak na dagat. Yun na. Baka sa baliw pa manggarang cute card. Guys, sa tok-tok na naman tayo ng bundok. Ayan, nakita nyo naman yun. Sobrang taas ng inaan namin nilalakad. Grabe. Sobrang taas. Ayun yung mga kasama natin sa view. Masyadong matirik. Honestly, sobrang tirik guys. Napakang tirik ng dadaan natin. Kaya natin yan. Guys, naglalakad pa rin kami. Ayun yung mga kasama natin sa unahan, tapos yung iba nasa likod ko. So guys, kung makakapunta kayo guys, sasabihin ko, napakataas. Ayun ba, umakit ko doon. Ayun. Kami ayan, ayan sila Papa, nasa likod ko. Si Angelo, ayan. Guys, napakataas, promise, napakataas. Kaya sa mga mahilig mag-hiking guys, deserve yung makapunta dito. Deserve nyo makapunta dito, promise. Diba? Deserve nilang makapunta dito, diba, Yes. B-boy? Yes.
Pero dun sa Tayak Hill. Guys, ay nasa tuktok na tayo guys. Grabe ang taas. Ah! Dalawang araw na hiking guys. Hello. Yan. Sino? Kasama natin si King King Maui. King Maui. King Maui. Anong masasabi mo dito sa Tawanan. Napakasarap. Napakasarap. Napakahirap na rin. Pero talaga pag masarap, mahirap. Yo. Pero meron mahirap. Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang hubog, hanggang gumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala. Gusto mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba sumama? Sama tayo at Hindi mag-iiwanan. Pag may problema, sana tayo lagi magtutulungan. Di pwedeng May maiiwan. lahat Kasama magkasiyahan. Kaya't sama-sama tayo na parang magkabarkada lang. Kahit anong sabihin nyo, mga kapatid ko to. Madlang people! Hep, hep! Hooray! Kaya pa guys! Buta Wanan! Make some noise! Dito pa lang. Grabe! Guys, ay magayunan talaga tan. Guys, napakaganda. Dito pa nakita ko na. Guys, grabe! After 30 minutes na lakaran, mataas, baba, akyat, taas, guys. Ito na. Grabe ang pinagmamalaki ng Butawanan Island. Grabe, guys, ang ganda. Ipagpapalit ko na siya sa sobrang ganda niya. Charot. Ayan na, guys. Wow. Wow. Yan. Ala. Ayan na, ayan na. Wow. Guys, grabe ang ganda. Gigi.
Para sa mga nagmamahal at minamahal din. Shout out sa inyo. Ang saya ng Mula dito sa malaparaisong lugar ng Butawanan Island guys, grabe, dito na namin dito pero sobrang sulit ng pagod, sobrang sulit ng pag-akyat, pagbaba ng bundok. Kasi sa baba pala, nandito ang napakaganda at napakalinaw na mala swimming pool guys. Kala mo parang ginawa siya pero hindi guys, natural swimming pool lang yan guys. Gawa ng kalikasan. Salamat po sa panonood. Don't forget to follow and subscribe my Facebook page and YouTube channel guys. This is Dominic Cristobal. Hanggang sa muli. Ingat po kayo lahat and God bless us all.